Siya si May Parsons, anak ng overseas Pinay worker, laking Pasay City, ang nasa likod ng mask na nagbakuna sa 90 anyos na Briton, ang kauna-unahang nagturok ng bakuna laban sa COVID-19 sa UK na nakita sa buong mundo noong Disyembre. Matron o Head of Wards ng Respiratory Wards sa University Hospital Coventry and Warwickshire NHS Trust Taong gulang, may asawa at dalawang anak. What does it mean to you to be administering the first COVID vaccine in the UK? It has given me a lot of pride mm -hmm. to be able to showcase what Filipinos can achieve and also what we can actually, in terms of the care that we give, what the care of Filipinos that give to our people our patients and our community it's given me the opportunity to show how proud i am of the values that we have as filipinos and the care the, uh, the quality of care really that we give so for me to be able to be chosen for it i think it also showcases the filipino um, value of hard work never once in my life thought that this is going to be kind of the pinnacle of my uh, career to be showcased as the first filipino to Filipino British to administer the COVID vaccine in the pandemic. Binansagan siyang prolific jabber na nakapagbakuna na ng record na 140 jobs isang araw bilang bahagi ng peer vaccination program. Kaya kapado niya talaga ang pagbabakuna. Noong maabisuhan na kasama siya sa team na unang magbabakuna, excited din siya. It didn't really dawn on me till about A few days later to actually think oh my god this is a really big thing for us to be able to actually say in nhs there's a lot of filipinos that are holding up the nhs i think the impact that we have on the nhs is it's substantive nag-aral sa baclaran central ng elementarya aureliano university noong high school at nagtapos ng kursong nursing sa university of santo tomas noong 2000 Pangarap talaga ni Parsons maging cardiac surgeon dahil sa kanyang ina, pero natagpuan niya sa nursing ang kanyang calling. Obviously, when I went to USD for my nursing, um, I fell in love with the nursing. I love this now. I don't want to be a an, uh, surgeon anymore. So, Higit dalawampung taong nagtrabaho sa Middle East ang nanay niya para sa pamilya. Kaya ngayon, hands-on mom siya kahit busy sa trabaho at kumukuha pa ng master's degree in global healthcare leadership sa Coventry University. Not being with my mom as I was growing up, I thought I wanted to raise my kids with me, with me in there, even if I don't go to sleep. I've passed so many opportunities to progress um, career-wise because my kids were your priority. My kids were yes, yes. Yeah, so, so nagtatagalog ka parin daw ba? Opo, ma um, yes, nagtatagalog pa rin po ako kasi kapag kausap ko po yung mga pinsan ko sa Pilipinas, mm -hmm. Tagalog po minsan, Ilocano. Suportado niya ang kampanya ng UK government ng malawakang bakuna, pinakamalaki sa kasaysayan ng bansa. Don't be complacent. Don't think that just because you, there's a the vaccine now that you can just do whatever you want. Please follow the rules. May higit labing walong libong medical workers sa National Health Service at si May Parsons, ang isa sa simbolo ng sipag at galing ng Pinoy sa bansa. Rose Eclarinal, TFC News, London.